kaday ko, welcome back to my channel. Ayan, samahan niyo po ako, magsaing ako ng malagkit. Gagawa po ako ngayon ng biko. Uy! Ayan mga kadayot, magkudkud na nyog. Lagay sa biko. Magayon naman talagang buska yan, lalo ka to. Mas dako lang dahil tupak. Ayan. Ayan mga kadayot, ayan, pigayin lang. Pinapalabas ko maigi yung gata para masarap ang biko. Ito guys, ang tinatawag naming mami sa Bicol. Ayan. Gawa sa tubo. Hinahati-hati namin ito ilalagay sa biko. Steady ka na doon, oh. Ayan guys, nilagay ko na sa gata yung pandan. Dahon ng pandan yan. Tapos ilalagay ko na yung mamis. Ayan. Kasi guys, mas masarap ang mamis kaysa sa asukal. Kasi ito puro talaga talagang gawa siya sa talagang binuo sa tubo. Ayan. Papakuluin na namin yan. Ayan mga kadayot, lalagyan ko siya ng ayan, Jersey Ube flavor. Ayan. Nilagyan ko na yan kanina. Ayan. Sinimot ko na lang. Ayan, kulong-kulo na siya. Malapit nang maluto yung gata. Dapat pa babaon pa Sige. Ayan mga kadayot. Ayan, halu-haluin lang. Nahalo-halo ko lang ito mahigit bago ko ilalagay siya sa tray. Maganda kasi pag nahalo ng maayos para pantay yung
ano niya. Pantay yung, yan. Hanggat may puti-puti pa, hindi yan pwede hintuan. Halo lang ng halo. Yan. Tapos, pagkatapos ko siya haluin ng haluin, lalagay ko na siya sa tray. Pero kung papatagalin nyo yung biko, mga kadayot, kung gusto nyo, matagal siya masira, mga 2 days, ganyan. Pagkatapos nyo ito haluin ganito, tapos ilalagay nyo ulit sila sa kawali or sa kaldero, tapos, anin mo siya, yung parang iniing-ing, iing-ingin siya. Kung gusto mong maging matagal siyang masira. Pero kung kakainin na diretso or ihahanda na, ganito, pagkatapos ganito, dire-diretso na siya. Yan. Pwede na siyang ilagay sa tray. Iing-ingin lang siya kung papatagalin mong gusto mong matagal masira. Ayan mga kadayot, ito na ang aking ginawang biko. Pinapantay ko siya. Ilagay ko na siya sa tray. Ayan. Sabi na nasa na itong sarong niluto. Ibabaw man. Ibabaw mo sa itong saat. Kulay ubi siya. Ayan. Pantay na siya. Yummy. Ayan na guys. Ayan, hinati-hati ko na siya. Ayan, ayan. Hinati-hati ko na siya. Yummy! Eto na! Kain na tayo mga kadayot. Ito na yung niluto kong biko. Ayan o. Ayan. Pinartner namin siya sa pansit. Partner niya pansit. Pansit bihon. Ang biko kasi mga kadayot, ang sarap niya talaga sa partner niya pansit or bihon. Ito pansit bihon. Ayan. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Ayan. Kung bago ka lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin po na notification bell para maging updated po kayo sa mga bago naming vlog. Ayan, maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga laging nandyan, nakasupport, at sa mga hindi nag-i-skip ng aking ads, thank you. God bless all. Bye-bye! Hanggang sa muling vlog. Bye-bye!